tagumpay para sa mga estudyante sa malalayo at liblib na lugar sa bansa ang pagpasa ng GIDA Schools Act sa Bicameral Conference Committee. Ang panukalang ito na isinulong ni Senator Bam Aquino ay nasa pintuan na ngayon ng Malacanang para sa lagda ng Pangulo. Kapag naging batas, wala nang mapag-iwan ng mag-aaral dahil sa hirap o layo ng tirahan. Ito ang tiniyak ni Senator Aquino matapos maaprubahan ang pinag-isang bersyon ng Senate Bill No. 1937 at House Bill No. 4745 o ang GIDA Schools Act. Bilang co-chairperson ng EDCOM 2 at primary sponsor ng batas, isinulong ni Senator Aquino na maipasa ang batas na magtatayo ng mga paaralan sa loob ng 3 kilometrong radius mula sa mga komunidad. Kung hindi naman agad makapagpapatayo ng gusali, nakasaad sa batas na obligasyon ng gobyerno na magbigay ng ligtas na transportasyon para sa mga bata. Ayon kay Senator Aquino, hindi dapat maging hadlangan distansya ng eskwelahan sa pangarap ng isang bata. Mahirap mag-aral, pero mas mahirap kung kailangang lakbayin ang bundok at ilog bago pa makahawak ng isang ballpen. Ang oras at lakas na dapat sana ay nakalaan sa pag-aaral ay nauubos na lang sa paglalakbay. Bukod sa mga silid-aralan, nakasaad din sa batas ang pagkilala sa sakripisyo ng mga guro sa malalayong lugar sa pamamagitan ng dagdag allowance, pabahay at professional support. Ang GIDA Schools Act ay dagdag sa mahabang listahan ng mga batas ni Senator Aquino para mapalakas ang sektor ng edukasyon tulad ng Universal Access to Quality Tertiary Education Act na nagbibigay ng libreng tuition sa SUCs at LUCs. Ang Free Internet Access in Public Places Act at ang Trabaho Center in Schools Bill. Patuloy din ang pagtutok ni Senator Aquino sa isinusulong na Classroom Building Acceleration Program o CAP Act upang tuluyang punan ang kakulangan sa mga silid-aralan sa bansa. Kapag mas nilalapit po natin ang eskwelahan sa mga bata, mas nilalapit din natin ang mga batang yan sa pagsasakatuparan ng kanilang mga pangarap. Nagpasalamat naman ang senador sa kanyang mga kasamahan na sina Senator Win Gatchalian, Loren Legarda at Joel Villanueva kasama ang mga kinatawan sa Kamara para sa pagkakaisa na unahin ang kapakanan ng mga estudyante at mga kabataang Pilipino. Angelica Cara, CLTV 36 News.